Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Sa video na ito ay pag-uusapan po natin dito ang na-earn or kinita ni US President Donald Trump at ng kanyang team ng mahigit $800 million mula sa launching ng Trump Memecoin. Ano nga bang nangyari at paano po sila kumita ng ganito kalaki? Ano po ang epekto nito sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast? Kaya yan ang mga tanong na siyang ating aalamin sa ating sasagutin sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Ayan. Paano nga ba kumita itong si Pangulong Donald Trump ng mahigit $800 million mula sa Trump Memecoin? Ayon po sa Coinbase director na si Ginoong Connor Grogan, kumita raw itong si Pangulong Donald Trump at ang kanyang team ng $802 million matapos po ang launching ng kanilang memecoin na tinatawag na Trump nitong nakalipas po na January 18, 2025. Ngayon ay saan galing ang kita na ito? Ito po ay mula sa iba't ibang crypto activities. Yan, tulad po ng mga token transfers papunta sa iba't ibang crypto exchanges tulad po ng Binance, KuCoin at saka OKX. Maliban dito ay ang mga liquidity events kung saan naglagay ang Trump team ng mga tokens sa mga liquidity pools. At meron ding mga fees mula sa liquidity provision na umabot po sa $29 million USDC. Isipin na lang natin na sa simpleng launching ng isang meme coin, halos bilyon ang nakuha ng kanilang team. Ngayon ay ano po ang mga detalye ng earnings ni Trump? Yan. Una, ayan, ay pagdating po sa crypto transfers. Ayan. Sa loob lamang ng ilang linggo mula sa launch, nailipat na ng Trump team ang mahigit $482 million na halaga ng Trump, Solana at saka USDC papunta sa iba't ibang crypto exchanges. Gayunpaman, hindi po malinaw kung naibenta na ba ang mga tokens na ito. Pangalawa ay ang liquidity pools. Ayan, meron po silang $240 million na USDC na nasa out of range liquidity pools at saka $50 million USDC na nasa in range pools. Ano nga bang ibig sabihin nito? Yan, kapag sinabi po nating out of range liquidity pools, ito ay hindi aktibong na iti-trade ang mga tokens dahil lampas na ang presyo nito sa itinakdang range. Yan, kapag sinabi naman po nating in-range liquidity pools, ito po ay aktibong na iti-trade ang mga tokens sa loob ng itinakdang range. Ayan. Pangatlo ay ang fees earned. Yan. Dahil po sa kanilang liquidity provision ay nakapag-earn po ang Trump team ng $29 million USDC mula sa fees pa lamang. Kaya dagdag pa rito ay hindi pa kasama sa $802 million na kita ang earnings nila mula sa ibang mga wallets. Yan. At kasama na rin dito ang Mechora liquidity pools at saka fees. Hindi rin isinama ang $16 billion worth ng Trump token na hawak pa ng Trump team. Kaya mas malaki ba ang kita ng Trump Memecoin kaysa sa Bored Ape Other Side launch? Ayan. At oo, yan. Mas malaki. Ayon po kay Ginoong Grogan ay mas malaki ang kinita ng Trump Memecoin launch kaysa sa Bored Ape Other Side launch. Ang Bored Ape event ay kumita po ng $282 million bukod pa sa $181 million na gas fees na nasunog. Kung tama ang impormasyon, isa ito sa mga pinakamatagumpay na launches sa crypto industry.
Ngayon ay ano po ang nangyari sa presyo ng Trump meme coin? Matapos po na maabot ang all-time high na $73.35 nitong January 19, 2025, bumagsak po ito ng 75.95%. Yan sa presyong $18.34 lamang. Ang market cap nito ay bumagsak din mula sa $14.77 billion papunta sa $3.77 billion. Kaya sa kabila po ng pagbaba ng presyo, ang mga early investors na nakabili po ng Trump sa opening price na 0.1824 ay nasa malaking profit pa rin. At ngayon, ay ano naman po ang maring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors, lalong-lalo na sa mga interesado rito sa Trump meme coin. Ayan, ang tagumpay po ng Trump meme coin ay nagpapakita po ng dalawang mahalagang bagay. Una ay ang potensyal po ng mga meme coins. Kahit na tila wala itong solid utility, ang mga meme coins ay posible po kasing maging napakalaking oportunidad basta't may tamang hype at saka marketing. Pangalawa ay ang pag-iingat. Dahil mabilis ding bumaba ang presyo ng mga ganitong uri ng tokens, mahalaga po ang DYOR or do your own research. Kaya wag pong mag-all-in at maglagay lamang ng perang kaya nating mawala. At ayan po, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Ang kita po ni Pangulong Trump mula sa Trump meme coin ay nagpapakita kung gaano po kalaki ang potensyal ng crypto market. Gayunpaman, ito rin ay nagsisilbing paalala na maging maingat po tayo sa ating mga investments. Hindi lahat ng umaakyat ay nananatili sa taas. Laging maging matalino, huwag pong padalos-dalos at tandaan, ang ating puhunan ay dapat na protektado. At ayan po, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pag-click lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.